guys, it's me, JR Navea, and welcome back to Automatic. Today gagawin tayo ng kill switch sa ating motorcycle, and yung gagawin natin ngayon is yung dalawang switch ang ilalagay natin. So yung isa is nakatago, yung isa yung naaabot natin, so yung accessible. So pakita ko sa inyo yung diagram. Ito yung diagram natin. So ignition coil tayo magkakabit. May wire dito sa terminal yung gagaling sa power supply, yung bibigay sa spark plug. And then sa terminal, ito yung paghihiwalay natin. Lalagyan natin ng switch na wire yan. Lagyan natin ng switch. Ito yung switch na to is yung nakatago. And then sa switch na to, yung wire niya, isang wire sa kanya, putulin natin siya, lalagyan natin ng isa pang wire, papunta naman sa isa pang switch na sa handlebar. Ito yung accessible. So yun. Ngayon dito yung isang switch yung nakatago, ilagay ko siya sa tabi ng fuse. Ayan. So tagong-tago na yan, hindi na ako nagbutas dyan. Ito yung wire niya, at doon ko ikakabit. Ayan. Terminal, ito kasing laki to ng fuse. Kung mapapansin nyo, yung nasa battery, ayan, negative, male and female. So tatanggalin lang natin to at ikakabit yun. Tatanggalin na natin. Yan, parehas sila ng terminal. Ito yung female, ito yung male. Yan. So mamaya natin ikabit. Wire papunta sa switch. So kung ayaw niya mag extra wire, pwede na kayo huminto rito. Kakabit nyo na lang yung dalawang terminal. So ayan, na-connected na yan, tsaka doon sa male sa may ignition coil. So ayan, pwede na kayo matapos doon. Pero dalawang switch yung ilalagay natin. So naglagay pa ako na isa pang wire mas mahaba. Ito yung mas na-access natin. Ito yung wire. So dinaan ko sa ilalim, punta dito sa harapan sa taas sa handlebar. Dalawang wire yan. Dito sa ilalim, tinabi ko dun sa mga wire din na nakabalot. Ayan, ito. Punta rito. Punta dyan. At ito yung dulo. Yung dalawang wire connected dyan sa isang wire doon sa switch na nakatago. So magbubutas tayo para sa switch natin dito sa handlebar. Check nyo lang kung maluwag.
Pagka nakapagbutas na, ilagay nyo na yung switch sa handlebar nyo. Ayan, ito. Ito, i-connect natin to. Ayan, ito, nakakonektado na silang dalawa. Ayan, sa coil connected na rin. Pinulutan ko na yung mga wire para hindi nakasabit. Ayan, so ito papunta sa hidden switch, then may isa pang wire connected. Ayan, ito pupunta sa handlebar. Dito, kailangan dito. Dito, punta rito. Ayan, konektado na yung dalawa. Ito yung switch. Test natin. Hindi gumagana. Bukasan natin. At yung hidden switch, ready natin. Ayan, wala. Kahit anong gawin nila, hindi mabubukas yan. Switch natin, switch on. One click lang si Jello. Yun, namatay. So yun, ganun lang kadali mag-install ng kill switch. So, dalawang switch yung ginawa natin. Isa yung nakatago para sa master switch at isa yung accessible natin. So kumuha ako ng isang switch na accessible kasi para, for example, traffic, mas padali kung mapatay yung pinakamakina natin. Then on-off na siya. So tendency, syempre, pwede pa ako mas makatipid sa gasolina ko. Habang traffic, pwede ko patayin yung makina. So, kasi yung madalas kasi pag nahihinto ako or may dadaanan ako, kailangan ko patayin yung susi. So, inaabot ko pa yung susi. Alam niyo naman sa mga Mio, nasa may bandang baba yung pinaka-switch niya. So, aabutin ko pa siya. Para sa akin, parang kailangan ko pa alisin yung kamay ko sa handlebar. So, dito, ayun, mas pinadali ko lang naman yung trabaho bilang rider. So, ayaw pahirapan yung sarili ko. Ganun lang kadali yan. So, syempre sa master switch naman is para sa safety ng motor natin. Kasi dito sa may Marilao, merong nabalitaan na isang motor ang nakuha. Kasi kahit nandun siya sa parking ng mall. So, ayokong mangyari sa akin yun. So, syempre, dagdag kaligtasan din para sa motor ko. Iingat ako sa Jello. Ingatan nyo yung motor nyo. Hindi natin alam kung kailang makuha ng iba yan. So maybe that's it for now. May mga question pa kayo, please comment down below. And please subscribe, or sa lahat na nanonood, subscribe to this channel. Marami pa tayong tuturo sa inyo lahat. Marami pa tayong papakita. Marami pa tayong vlog na ipapakita sa inyo sa channel na to. So yeah, if you like this video, please do like this video, share and subscribe. Till next episode, see ya, bye.